Bombo Radyo Philippines once again proves its excellence in broadcasting. Ngayong taon, sa 47th Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radyo Philippines ay finalist sa lahat ng 9 na kategorya. Best News Program, Bombo Network News by Bombo Radyo Philippines. Bombo News and Views Morning Edition by Bombo Radyo Cebu. Best Commentary Program, Bombo Hanay sa Udto ng Bombo Radyo Cebu. Best Public Service Program, Bombo Lifestyle ng Bombo Radyo Philippines. Best Counseling Program, Istoryang Pasada, takbo ng Star FM Manila. Best Business News, Bombo Special Report ng Bombo Radyo Philippines. Best Entertainment Program, Pinoy Memories ng Star FM Iloilo. It's all for you in the morning ng Star FM Bacolod. Best Educational Program, Bombo Special Report ng Bombo Radyo Philippines. The 7 Last Words ng Bombo Radyo Kawayan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radyo Iloilo. Bombo Hanay ed Ugto ng Bombo Radyo Dagupan. It's all for you in the morning ng Star FM Dagupan. Best Drama Program, Sarming Tibiyag ng Bombo Radyo Kawayan. Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers. dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad. Mula sa 32 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radyo Philippines. The number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo!